Nakasakay na kami. Yan, so ibababa na nila yung motor. Hi guys! Welcome back to my channel. So today is the day, and as we promised po sa mga taga Harrison na babalik kami doon kasi yun yung sabi namin ni Makoy last time. Inaayos na ni Makoy yung mga dala namin. So kasama ko guys kasama ko si Lucita, Makoy, tsaka si Justin. Mamimigay kami guys ng mga regalo sa mga bata. Magpapa-feeding, and yung ibang damit na hindi na namin ginagamit, ibibigay din namin yon. Kami guys sa bahay ni Gawad Heromo. So dito kami magluluto guys ng macaroni. Ayan. Nainot-inot po tabi si Justin. Iyo pag nainot magkakan. Justin, haki ka. Para sa haki man sa. Para sa haki yan. So guys, ready na yung mga bata sa labas. Napagdesisyonan namin na magpapagay muna kami. Next is mamigay na nung Christmas gift. And last na yung pa-feeding. So yun guys. Tara, mag-start na tayo kasi nasa labas na sila. Makataw sa kuya, i-join. Mongga na. So, in-explain mo na guys ni Lucita kung ano yung gagawin sa game. Uban!